Good morning mga kapaji. Nandito kami ngayon sa may San Marcelino, Zambales, na kung saan pupunta kami sa mga AETA's community doon sa may taas ng bundok sa may sitio Kakilingan. Hindi ko kabisado yung sitio na yun. So, ang pagkaalam, ngayon nakikita nyo, yan yung mga lahar galing sa mga Pinatubo. So tatawirin namin yung ilog na yan. Magre-river cruising kami kasama ang mga south to north na mga Pajero clubs. So yan, medyo tinanghali na kami kasi malayo yung biyahe. Galing pa kami ng Pangasinan, Ilocos, Manila, Cavite, Laguna. So ito, nagkita-kita kami ngayon. Hoping na sana mag-enjoy yung mga AETA's mamaya pagdating namin. Hindi pa nga kami nagbe-breakfast, hindi pa kami nagla-lunch. So talagang sakripisyo. So okay, burn time pala. Ayan oh, ang ganda ng tanawin. Imagine mo yan, diba? Saan ka pa? See? Oh. Wow ha, talagang tatawid pala tayo ha. Paul, alam mo ba na kami ni Paul, tapos yung mga 4x2 na kaya namin yung dinadaanan ng 4x4. Ayan ha, nakaka na ng loob yan, discard yan, alam mo naman. Yan, naakitin namin yan mamaya. Yan, masalita ka. Ayan po yung nag-snow po ngayon dito mga kaibigan. At ano, tignan nyo naman, sa sobrang lamig, umuusok na. Kami sa Canada ngayon. May mga lahing AETA dito. Actually, yung kasana yun, dito na, nag-video na, nauna na.
51. Pusibita na siya. Good afternoon mga kapajero. Nandito tayo ngayon sa San Marcelino, Zambales, Sitio Kakilingan, kung saan magbibigay po ang Outdoor Project, Pajero United Philippines, R1 Pajero Club, Lifestyle Club kay Richard Lee, kung saan magbibigay tayo ng konting regalo sa mga kapatid nating AETAs. Ayan po. At sa mga may mga nag-donate. Maraming salamat po sa mga nag-donate. Ito po yung mga napuntahan ng mga donation nyo. Kahit na 10 hours yung biyahe, sulit naman dahil nakapagpapasaya tayo. Yan.